day mga sano. Ngayon pupunta tayo ngayon sa ano, sikat na Intoy's Bakasihan, yung sikat na sabaw dito na nilarang dito sa Cebu. So puntahan natin mga sano, and please don't forget to subscribe and watch my videos. Maraming salamat sa mga nag-subscribe na at mga nag-view ng aking vlog. So puntahan natin sa Cordoba yung nilarang na bakasi or yung seawater eel. Ayun. So let's go. So let's go, let's eat bakasi. Seawater eel. No, seawater eel. Stay tuned mga sano. Sa kabutakaw di igol so timingan og ay. Bawas abog Purat po gabi ini. Uwan. Sa bagong village niya. Waduh, Cordoba. Ipos-ipos sa kasada ron tungod sa Red Bridge. Kalit ang mahal ng yuta dia. Sa una yuta dia man ginamahalin hapit. Dabi pang batuon. Karon mo anay. Kalit na tag 15,000, 20,000 ang gusto dito. Hindi naman kalimot. Na naman ginaano. Sa reclamation sila dyan. Kung ko nung murag ito lumpong. Sugod naman. Reclamation nila. Sinabakay na. So nandito tayo sa ano na, Cordoba mga sano. Dili na po makapapos din mo mga dito. Ang barangay ano kam tano? Barangay Buagsong, Cordoba. Si Intoy's Bakasihan mga sano, na feature na yan sa Netflix. Sa Asian Street Food. Ayan. Panoorin nyo na lang sa Netflix, Asian Street Food. Nandun si Mang Intoy. Buhay pa ngayon, patay na pala. Nasa malangit na. Patay na si Mang Intoy. So mga anak na lang yung nag-continue ng ano niya, legacy at yung secret. So siguro mga 10 minutes pa. Nasikip lang daan dito mga sano, pero malapit lang. 10 minutes. So liko na tayo dito. Barangay Buagsong. Yan. Puntahan nyo mga sano. Sino mga hindi pa nakapunta at nakakain ng bakasi, nilarang. Sikip ng daan dito. Buagsong Gym. Uy. Ayan po. Tiyagaan lang po mga sano pag pumunta dito. Sulit naman pagdating dito. Bawing bawi. Maganda naman yung road. Meron lang mga tricycle at saka mga pajak. Timingan na to pagkarino. Uwan. Masarap. Ya, lagmit ani way taho kayo. Kan tao kada buntag di ay mga ligo. Aw. Ato man ngaondan ba man dito ligo ito lang magbangka kita dito. Guwapong lagi naliguan likod ng kuanan day. Pier? Likod na ilang kana bakawan. Mao ba? Watson. Yan mga sano. Malapit na. Maulan, tamang-tama mga sano para sa mainit na sabaw. Yan na si Intoy mga sano. Yan na yun. Oh, ako. Hindi. Sandali ah. Special ka, ordinary lang. Special ba? Special? Oh.
Special usa. Special usa. Ah, wala. Luto pa? Pila ning shrimp? Asa man dito mag-special? Okay naman. Ah, pwede rin din eh. Ikaw? Wala pa bili special? Oo. Dua lang. So dami yung pagpipilian dito mga sama. Special na. Ang special duha na. Kinilang bat. Sea cucumber, kinilaw na sea cucumber. Bangus. Kana nang bili special? Duha. Duha ka special. Ayan. Sea urchin. Duha ka. Sure ka? Eh? Ano? Taas special. Ayan. Kini. Pila serve ninyo sa kuan? Bakasi? So 40 pesos yung serving mga sana. Ng ano? Ah, ito, Pepsi ni Larsens. By Rani Kalimbas. Ayan si Pepsi. Picture natin yan next time mga sana. Pards! Kaway-kaway naman dyan. Yan yung kaibigan nating wholesaler mga sano na ano. Nagde-deliver din sila sa Intoy's Bakasihan. Ito po yung nilarang na saltwater eel. Kasi dami pagpipilian. May shrimp, may adobong pusit. Ayan si Dalupapa. Sino pa doon eh? Sino artista yung dumating eh? Ano ba yung 3D ba? Ayan si, ayan, trainee mo? Ayan si Mang Intoy. Dapat. Sige pa, sige. Yan. Yan ang itsura mga sana. Ng ano. Bakasi. Nilarang na bakasi. Sea cucumber kinilaw. Kain na tayo mga sano. Kain. Up lagi. Fried bakasi. Kini pulis ba kay Crispy. Way pulis kay. Titaos pilahan eh, grabe. Pamanday lo. Lagi ako na Ay silihan. So ito yung view ng ano Intoy's Bakasihan mga sano. Ayun si Intoy doon yung blue. Ayun. Ito isa din tong bakasihan no. Pero si Intoy yung original. Ayan, si Intoy. So ayan mga sano, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking channel at huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Again, ito yung Intoy Bakasihan. To God be the glory.